Siguro bago nyo i-raise yung mga question ninyo, ang purpose namin bakit kami nandito ay para linawin na yung mga lumalabas na issue about sa partido ng PDP. Bilang acting president ng partido, gusto lang namin linawin na ang partido hindi sumasang-ayon kami sa panawagan ng ating Pangulo na wag mo ng politika ang pag-uusapan kundi ang pagtulong sa mga kababayan natin nagugutom ngayon, nangangailangan ng tulong, especially yung usaping vaccination dito sa ating bansa. Yan ang muna atupagin natin at yan ang sinusunod ng ating partido bilang acting president ng partido. At sumusunod tayo sa direktiba ng ating Pangulo na panawagan na unahin natin ang taong bayan. Huwag munang politika ngayon dahil Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.